Ito naman ang panibagong review and unboxing ng isang gadget na galing sa Sun Cellular. Kung paano ka nakuha ito, panoorin ang videong ito. Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Powell D. Yes guys! May bagong gadget na naman tayo ni unbox na free galing sa Sun Cellular. Nakuha ko siyang free guys kasi meron akong postpaid na plan sa Sun Cellular, 400 pesos per month. Pero ngayon is another contract na naman kasi yung contract nila is every 2 years. So pag every 2 years, pag ikaw ay mag-renew, meron kang free na gadget. Nakadepende kung anong plan ka. So ako 400, nag-upgrade ako ng 50 pesos ngayon. So nagiging 450 pesos siya para makuha ko yung gadget na Oppo. Yes, tama, na-read ko ninyo na another Oppo na naman yung brand. Oppo A5s. Yun po yung i-unbox natin ngayon. Kasi guys, kung naka-plan kayo, tapos ako kasi naka-3 contract na ako ngayon. So naka 6 years na ako sa Sun Cellular. So naka 3 gadget na rin ako for 3 contract. So ngayon kasi kahit di pa matapos yung contract mo, kunyari nasa 6 months bago matapos yung contract mo, pwede ka na mag early renew o early retention ang tawag nila. So pwede ka na mag-choose ng another gadget kung gusto mo mag-upgrade or kung gusto mo i-maintain yung plan mo. Yan, yung plan 450 guys is unlimited call sun to sun. Tapos meron siyang 200 text to all network. Yon ang aking pinili para kung Globe man siya or ano, may free na ako pang text na 200. So ito na guys ang ating gadget ngayon. Ito na from Sun. Yan. Thank you so much Sun for dapat may loyalty na ako sa pangatlong contract ko na sa Sun. So ito siya guys. Yan, yung A5s. Yan. Color blue guys yung kinuha ko. Kasi merong black, merong red, merong blue. So yung blue kinuha kong Oppo. So last unboxing ko kasi yun yung Oppo A9 2020. Kung napanood po ninyo yung last 2 weeks ago. So ngayon, meron naman akong Oppo A5s. Na ito naman, libre talaga to sa aking plan. So, same lang guys, di ba? So, bubuksan na natin. Actually, nabuksan na to guys doon sa Sun kasi sinecheck nila bago mo i-receive. Baka kasi may defect or what. So, doon pa lang malalaman mo na siya. So, parang hindi na siya na-unboxing kasi nabuksan na doon. Pati yung unbox review na rin. So, ito. Yan. Oh! Ito ang kanyang yan. Ayan yung kanyang ito yung kanyang parang yan. Parang susi. susi ni San Pedro. Yan yung free. Yung manual. Ito yung kanyang manual. Tapos guys, pag nasa Sun or Smart kayo, wala siyang free na headset. So yung kasama lang is yung kanyang charger. Ito lang yung free niya at saka yung case ng cellphone niya. So ito na siya guys. Yan. Parang bluish siya. Yan, ito na siya. Yan. O, diba? Gorilla Glass na to guys. Gorilla Protection 5. Yung kanyang harap. Yan. Nandito sa side yung kanyang on and off. Yung volume rockers niya dito sa left side. Tapos dito sa taas, wala siyang sa taas. Tapos dito yung kanyang microphone, yung headphone jack. Yan. 3.5mm na headphone jack. Ayan, ganda. Ang dimension niya guys, yung height niya is 15.59 centimeters. Tapos yung width niya guys is
0.54 centimeters. Tapos yung kapal niya, ito yung kapal niya guys kasi medyo mabigat. Medyo mabigat siya. Yung kapal niya is 0.82 centimeters. At saka yung kanyang timbang, yung kanyang bigat, 170 grams. Parang Oppo A9 2020 din. Pero mas mabigat ng konti yung Oppo A9 2020. Tapos yung color niya is blue. Yung kinuha ko guys, yung blue. Yung operating system niya is ColorOS 5.2. Tapos Android 8.1 Oreo. Ito siya. Ang pinaka-importante kasi guys, yung tinitingnan ko lagi is yung kanyang battery. So yung battery niya, yung mAh niya is milliamp hour is 4,230 milliamp hour. Yung battery niya. So okay na ito sa gaming. Medyo matagal-tagal rin malobat. Tapos yung kanyang RAM, 3 gig ang RAM, 32 gig ang internal storage, expandable hanggang 256 gig. Di ba? Okay na yan, di ba guys? At saka libre lang, saan ka pa, di ba? Nagbabayad ka ng plan mo monthly, so meron ka pang libre. Kaysa bibili ka. Yung price nito sa market guys is almost 8,000. So ito, nakuha ko lang siya ng free kasama ng aking plan. Ayan guys, masilaw lang siya. Ang kanyang camera sa front is 8 MP or megapixel. Tapos yung rear cam niya sa likod is 13 MP plus 2 MP, so 15 megapixel. Hindi na rin masama, okay na rin siya. Ayan, masilaw lang. Ayan, ayan, ayan. Yan. Ang colors niya is 16.7 million colors. Sa isang box kasama na yung unit, yung adapter, yung micro USB cable, yung mga booklet niya, tapos yung quick start guide. Yan, tapos yung case na libre na ito, yung parang jelly case. Yan, parang libre niya. So ito guys, dagdag na naman sa aking collection kasi may mga collection ako ng cellphone. Yan. So isa na naman to sa dagdag sa ating cellphone yung unit na to. Pareho lang sila ng kulay ng aking Oppo A9 at 2020. So pareho siya. Ito yung aking A9 2020. Yan. Medyo mas malaki lang yung A9 2020 ng maliit. Ay, ng konti. Yan. Ito rin yung harap. Yan. Tapos, mas mataas na ng konti yung A9 2020 compare natin sa A5s. In case na gusto nyo mag-apply ng postpaid plan sa Sun Cellular guys, pumunta lang kayo sa mga Sun Cellular outlet sa mga malls, marami yan. Tapos, kumuha lang kayo ng application form, mag-fill out kayo, tapos magdala kayo ng valid IDs like UMID ID, SSS, driver's license, passport, postal ID kasi hanapan po kayo niyan. Tapos proof of billing, yun po yung mga utility bills like cable bill, water bill, electricity bill, kahit isa lang din doon na may proof of address. And pinaka-importante sa lahat is yung proof of income. Yun yung like payslip, kung may trabaho ka, certificate of employment and compensation. Yan, latest yan. Tapos so meron ka namang business na hindi ka nag-work tapos nag-business ka, yung ITR at saka business permit. Pero kung ayaw magbigay ng mga ganyan, meron pang isang madali. Kung meron kang credit card, hindi ka nahahanapan ng iba pang proof of income, kundi yung credit card lang i-present mo, yung hindi, sigurado hindi expired. Yun, pwede ka na sa kanila. Kaya ano pang hinantay ninyo guys, punta na kayo sa pinakamalapit na Sun Cellular sa inyo. Yun guys! So I hope nagustuhan nyo rin tong model na to. Ako ngayon, puro na Oppo ngayon aking cellphone. I hope nagustuhan nyo yung video na to. Yan, yung mga specs ng A5s. I hope you like this video and don't forget to subscribe to my channel. It's me again, Powell D. Thank you guys! Bye-bye! So God with the highest glory!